Isang magandang araw muli po sa mga kaibigan po natin. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Overseer. Dito po tayo muli sa programa natin sa Overseer TV po. At salamat sa patuloy po yung pagtangkilik po sa atin. Po. At saka kayong sumusubaybay sa ating mga mensahe. At alam ko po naman na patuloy po naman kayong nakaka-relate po or na nakikita niyo naman po siguro din yung inyo pong mga blessings spiritually po. At patuloy po tayo sa ating mga pag-aaral dito, no? Kung pag-subscribe na po kayo o hindi pa ho, pwede po kayong mag-subscribe po. Isang pindot lang po yan, wala pong bayad, libre po yan mga kapatid po. At ngayon po, ang ihahatid po naman namin po sa inyo ay patuloy nating pinag-aaralan po yung 7 steps po na ating tinalakay at nagkaroon po nga tayo ng exposition po tungkol po doon sa 7 step in gospel faith about dun kay Jonah. The story nung ito pong famous story to sa Old Testament, which is really na pwede po nating pagkunan din ng guide po. Kasi it is very relevant po dun po sa ating pinag-usapan po. At ang mga napag-usapan po natin is the gospel, number 1, the gospel given by Christ. Number 2, gospel must be preached. Number 3, a preacher is necessary. And number 4, the preacher must be sent. Po. Kaya nga po itong si Jonah, kinailangan din ng ating Panginoon talaga para isugo po sa Ninive. Po, kailangan po kasing ma-preach po. And number 3 is a preacher is unnecessary. Kailangan talagang may maghahatid po ng mensahe. Po. Kasi alam niyo po, ang market po ng Panginoon po dito, ang target market niya po, ito po mga citizens po sa Ninive, which is hindi po talaga ito bayan ng Diyos. Po. And this is why also the reasons kung bakit lumayo po ito, nagpakalayo-layo po itong si Jonah. Dahil alam naman niya na hindi po kapakinabangan ng mga Israelites. Pero God has a plan and a purpose po na kung bakit po nilaw po ng Diyos na gamitin naman po itong mga Ninive sa Israelites. Kasi ang Israelites talagang they are stubborn po. Gusto lamang gamitin ng ating Diyos ang mga Ninive para sa kanyang bayan. Po. Although nandun po, papasinin po natin, nandun po yung compassion, nandun po yung grace, nandun po yung love, and ang God is also slow to anger. Po, kung papansin nga po natin dun sa mga pangyayari na ating po napag-aralan yung Part-3 series po ng ating 7 step in gospel faith is nandun po yung ni Jonah, no? Nandun po talaga yung pagiging weak niya spiritually. Hindi sabi nga natin dito po sa night room po tayo. Hindi siya prepared mentally, hindi siya prepared spiritually. Po. Although siguro prepared siya physically kasi nakatayo naman siya, lakad naman siya, nakapagbiyahe nga siya sa barko. Po. Pero kung titignan po natin dito sa mga pangyaring ito, once we sent by God, tandaan po natin, ang mata po ng Diyos ay nasa iyo. Po, nakapokus na po sa atin yan. Kaya whatever it is, ano man po yung iwas po natin, talagang we are used po, gagamitin talaga po tayo ng ating Panginoon sa gospel po, to preach. Kaya po, kung papasinin niyo po dito, din sa huling mga part ng ating pinag-aralan last week, yung mga kasama niyang mariner na po ay
pilit pong itinatabi na sa pangpang yung kanilang barko para naman na hindi madisgrasya o mapahamak nga ito itong si Jonah. Kaya lang talagang may purpose pala ang Diyos kung bakit hindi talaga nila na itabi si Jonah sa pangpang. Dahil alam niyo po, ang purpose ng God po doon ay tunay ngang saluhin po siya ng isang malaking isda. Opo. Kung titingnan po natin, doon po sa Old Testament sa Book of Jonah, wala nga po siyang binabanggit ang Diyos. Opo. O ang Book of Jonah ng malaking balyena. Opo. Ito po ay big fish lang ang nakalagay po doon. Pero alam niyo po, dito sa New Testament, meron po siyang collaboration sa Matthew chapter 12 verse 40. Opo, tingnan po natin. May collaboration po siya na sinabi niya na whale na po. Basahin po natin beginning verse 39 muna tayo, 12:39. But he answered and said unto them, an evil and adulterous generation seeketh after a sign, and there shall no sign be given to it but the sign of the prophet Jonas. For as Jonas was 3 days and 3 nights in the whale belly, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Maliwanag po yan. Ang sinabi po dito, nasa whale belly po, ito pong si Jonas na po. At may purpose po kasi ang Diyos doon po sa pagkalagay po ni Jonas sa belly po ng whale po. Kaya ngayon po, alam niyo po ang kasagutan kung ano po yung malaking isda na lumunok na po o sumapo kay Jonah. Ito po is isang malaking balyena. Po, maliwanag po yan. Binigyan po siya ng sagot sa Matthew chapter 12 verse 40. Alam niyo po kasi ang balloon whales, sabi nga are up to 100 feet long and 40 feet ang laki, no? Sabihin yung haba niya is 100 feet at 40 naman po yung bilog niya, no? And weighing around 300,000 pounds. Ito po mostly ay sa Mediterranean po ito, ay marami po kasing malalaki po dyan po na mga whale talaga. Then also ito pong Mediterranean place sabi nga meron po daw 2 taong nawala dyan po. Nakita nga po daw nila yung isa after a day and a half na paghahanap, no? And nakita po nila na ito pong whale na po ito ay pwede ka palang mabuhay po doon. Depende nga po kung may patnubay ka ng Diyos. Siguro one day ka palang pwede ka nang mamatay. Bakit? May gastric juices po kasi yan. Po, parang ang tao may gastric din po tayo na ito po yung pinaka-acid na ng katawan natin na pwede tayong yung pag nagutom, no? Minsan nagugutom agad tayo. Po, because of gastric acid. Po, pag ang pagkulo po ng tiyan ng balyena, sigurado lulusawin ka nitong gastric acid niya. Po. Ngayon, ang purpose po ng Lord, balikan na po natin dito si Jonah po. Nais lamang po ng Panginoon na makapag-repent po ito si Jonah. Po, dinilay muna si Jonah ng 3 days ng Lord para ihanda po si Jonah. Po, minsan ganun din po sa pagkatawag po natin bilang mga minister, pastor, preacher, or whatever na po sa gawain po ng ating Panginoon leadership. May purpose po ang Lord, minsan dinidelay po tayo for us to cleanse na po. Nowadays, siguro ito po yung
cleansing din sa atin po sa panahon po natin ngayon na kailangan din po nating manalangin, tumulong, po, cried out, sabi ng Panginoon kay Jonas. At doon po, nung na-preach po, naipangaral po, after po, niluwag po si Jonah doon po sa uh, tabi po ng pangpang po. And is around 3 days kung ang Nanibe kasi malayo-layo pa, no? At kung ikutin mo naman ang Nanibe, it's around 3 days po para maikot mo. Ito po ay napakalaking lugar. Po, part po ito ng Mesopotamia. Ito pong Nanibe. At nung sinabi ng Lord sa kanya on the second time, arise. Po, una niya sinabi ng Panginoon, arise. Po, doon sa Jonah chapter 1 verse 1. In Jonah chapter 3 verse 1, second time po sinabi ng Panginoon ito kay Jonah. Po, at nangyari po, ginawa po ni Jonah. Ang maganda po dito, naging receptive po mismo yung pinaka-leader po ng bansang ito. At yun po, isabihin, yung preparation po natin as a preacher, na po, kailangan lamang po naman natin sumunod si Jesus Christ na po, ang Panginoon na po ang bahala sa huli. Na po, sabi nga obey and God will do the rest. Na po, sumunod lamang po tayo, na po, and the rest is history na po. Kasi yun lamang po naman obedience is better than any sacrifices. Tandaan po natin yan. Yung obedience is better than any sacrifices. Maging po sa mga leader po nyo, sa mga hierarchy po ng mga churches, kung leader ka, sumunod ka sa pastor mo, o kung pastor ka, sumunod ka sa bishop mo, na po. At kung may mga regional director po kayo, sundan nyo lang po ito. Kung may mga leader po kayo ng bawat, sabi nga, department, sundan niyo po sila. Po, kasi yan po ang itinagano ng Diyos para dyan. Po, huwag po natin silang susuwayin, huwag natin silang susuwagin kasi sila na po yung inilagay po ng Panginoon. Po. Maliban na lang kung ang God ay gumawa na ng way o kaparaanan para sila po ay alasin o ipalit ka kung may ambisyon kang pumalit. Minsan ganun po yan, no? Nakikita mo lang along the way without your knowledge, no po, or without your siguro thinking, hindi mo iniisip yung mga bagay na ganito. Pero nagaganap at nangyari na, unti-unti po nandun ka na. No po, same as what happened to me, no po. I was also naging children, ano po ako, nagturo muna ako sa mga bata na po. At hanggang sa nagturo naman po ako sa youth, of course. Nagle-level up si Lord po. Hanggang sa nakita ko yung sarili ko, associate pastor ako. Then okay lang, lahat po yan talagang gumanap o gumawa po ang Lord sa life ko. And then sustain talaga na mismo ang Lord na nag-alis sa'yo po doon sa church at nag-create po ang Lord ng bagong church, no, for me. And by His grace po, pumilos naman po yung power nga po, yung kapangyarihan ng Diyos. Isa po sa mga naging topic po natin dito sa next room ay yung 7 marks of the good pastors. Yung pong anointing ng Lord. Na po, mararamdaman nyo na lang po yan. Po, or ma-experience nyo ikana. Na po, hanggang sa you yourself, hindi mo na malaman kung bakit nagawa o nangyari na. Halimbawa, may pinatungan ka ng kamay, gumaling po siya. Meron kang pinalayas na demonyo, napaalis mo siya. Ano po? At we start on a garage, doon po sa garage ng house ko. Then afterwards, inilagay na po kami sa napakalaking lugar sa about 250 square meter na po. To 300 and it's accommodate around 200 din po to 250 persons na po. And all the while nagkaroon din po kami ng radio station po, DWSS sa Panay-Abig na po sa Praise Inc.
Po. Kaya nga po, doon po nakita ko na agad yung pagkilos ng Diyos na may pinagagawa sa akin o itinatalaga to tayo po ng ating Panginoon bilang manggagawa sa kanyang basahan po. Alam niyo po, ganun po ang pagkilos ng ating Panginoon po. At iiwanan na po natin na sumandili na po yung ating exposition about Jonah's life. Po. At doon po ay nakita po natin na kailangan pong the preacher must be sent. Po. And also, doon din po sa story kasi na yun, ay nakita din po natin that the gospel must be heard. Po. At tunay na gagamitin ka po o tayo po ng Panginoon kung magpapakumbaba po tayo, nagaya po ng ginawa nga ni Jonah. Po. Si Jonah ay nag-repent. Po. Doon mismo sa loob ng belly po, ng balyena o ng whale. Po. It is unusual po, pero marami naman pong mga bagay ang sabi niya, anywhere, kahit saan ka nandong lugar o sulok ng mundo, pwede kang manalangin eh. In our time, sabi especially na po ngayon mga nasa bahay lang tayo, po manalangin, mas maganda po yung venue po natin na makapanalangin. Pwede kang mag-consecrate na isang place o lugar para sa altar mo. Po, hindi ko po sinasabing altar na maglalagay po kayo na kung ano-anong santo o ano po, paribulto dyan. No? What I am advising is an altar where you can find, sabi nga yung Holy of Holies kung saan ka pwedeng manalangin always, every time you want. Yun po ang ibig ko sabihin. Anytime, every time. Po, you want to pray for Him. Sa throne of God. Ngayon, also, as we see, no, doon po sa number 5 po natin, the gospel must be heard, at nakarinig nga po, sabi nga natin doon sa storyang ito, ang Ninive. At alam niyo po kung ilang tao po ang nasave po sa time po ni Jonah. It's 120,000 person. Kaya nga si Jonah nag-guilty pa or parang galit pa siya. Bakit? Di po ba? Bakit galit pa si Jonah? Nakukulangan ba siya? Hindi po. He is been amazed because ganun pala kalaki yung pinagagawang mission sa kanya ng ating Diyos. Nagagalit siya dahil bakit hindi niya agad inintindi yung panawagan ng Diyos sa kanya. No? At also, sabi nga the gospel in number 6 must be believed to be saved. And number 7, the gospel must be obeyed. Kailangan po masunod po talaga ang gospel. Po, hindi natin pwedeng sabihin na tumanggap na tayo. Kasi yung pagtanggap sa Panginoon, tama po yun. No? Pero sabi nga, faith without action is dead. Po, marami naman tao, halimbawa, sa paligid po natin, nagkaroon tayo ng evangelism. Nangaral ka. Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Sino po gusto tumanggap? Taas ang kamay. Di maraming tumanggap. Nagtaasan. Po, ang tanong, po, pag-uusapan po natin yan, mga kapatid. Dito po sa next room, mga kaibigan po natin, kamanggagawa, po, pastor, reverend, preacher, bishop, overseers, po ay patuloy po tayong sumubaybay at pwede niyo pong gamitin po ito. Pwede niyo i-share po sa inyong mga kamanggagawa po. At God bless you all and shalom. As I live under your grace, okay, here we go. Sala ko dati tila Scarletta, ngayon ako'y hinugasan ng
say I